Kayo po ba yung birthday celebrant natin? Ay po, may delivery po kasi kayo from Maguindanao po. Pinapadala po dito, naka-address po sa inyo. Bale po, hindi pa namin po alam yung package. Pero po sa inyo po nakapangalan po dito po sa La Victoria. Opo, La Victoria. Sa atin mga ka-JFS, today is December 23, 2020 at 2 araw na lang papalapit ang Pasko. Ngayon ay nandito kami sa Bula, Camarines Sur upang surprisahin ang dalawang birthday celebrant natin na mag-asawa. Yung sash natin bumababa. Ang mag-asawa na surprisahin natin. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages, ibibigay natin sa kanila. Meron tayo ditong fresh flower bouquet. May bubble balloon tayo na may happy birthday mama and papa. At syempre meron tayong Ferrero Rocher na ibibigay natin sa kanila mamaya. At syempre ibibigay din natin ang ating lucky sash ng JFS Petals and Services. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! And again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't samahan nyo ako kung nasaan ang mag-asawa na sasurpresahin natin. So, andito na tayo sa ating location, La Victoria, Bula. So, kikilalanin na natin ang ating mag-asawa na sasurprisahin ng JFS Petals and Services. Ayan, so, masyadong chicken na, masyadong empty yung trunk natin. Nauna na yung payment. Ayan, papasok na. Medyo hello po. Hello ma'am. Hello po, good afternoon po. Kayo po ba yung birthday celebrant natin? Ay po, may delivery po kasi kayo from Maguindanao po. Pinapadala po dito, naka-address po sa inyo. Bale po, hindi pa namin po alam yung package. Pero po sa inyo po nakapangalan po dito po sa La Victoria. Opo, La Victoria. Pwede po ba kayo sumama sa akin? Pwede po? Okay, tara po. So, ayan, may dala-dalang leksyon. Leksyon. Tara po. Butangan pa rin natin. Bongga yung natin, serapin. Tara po. Uy, Bibi! Gusto ko kumaman sa Adi. Tara po, ma'am. Sige, Adi. Tara po. Parang naka-couple red po kayo ngayon. Maraming salamat po sa inyong complimentary. Hindi po ako senior. Actually po, talagang freelance host po talaga ako. DJ, radio DJ dati sa GMA. Kaya medyo nahasa ang boses natin. Nahasa yung boses. Tara, mami, daddy. Paabot ako ng phone ko. Ate, yung taas ng info natin. Saan yung info natin dito? Wait lang po. Yan yung phone natin. Ayan, mami! Dito kayo, mami and daddy. Dito po kayo sa gitna. Ayan. So, sabi niyo po sa akin ay birthday niyo po pareho talaga ngayon.
So ngayon po, may package po kasing dumating sa amin. Nakapangalan po, kayo po si, tingin ko po yung info ha. Si Sir, Ma'am and Sir Eleanor, tsaka Rolando Balalok po. Okay. So ito po yung ano natin, dito po yung ating package. So gusto ko po, buksan niyo po to ng sabay, pero po tutulungan ko naman po kayo kasi mabigat po, baka po lumabas dito, hindi natin. Okay, so, Hindi kami ang bubukas. po, kayo po magbubukas, pero po tutulungan po namin kayo. Sige, ready na po? Ready na. Ready na? Okay, so, hawakan niyo po pareho. Hawakan niyo po. Baka sumabog. Hindi po yung sasabog. Ayan pa. Okay. Mindanao pati. Oo, maganda naman. 1, 2, 3, buksan niyo. Birthday po! Ayan, happy birthday, sir and ma'am! Hali po kayo dito. Ayan, so, dito kayo, tingin po kayo dito, mommy and daddy. Tingin po kayo dito. Ayan, so, asan yung sash natin? Ayan, so, isusuot ko po sa inyo ang mahiwagang sash ng JFS Petals and Services. Happy birthday, sir! And happy birthday, ma'am! Ayan ang sash naman natin para kay ma'am. And syempre, ayan po. And syempre po, itong fresh flower bouquet po ay para po sa inyo. At syempre, itong bubble balloon naman ay para kay Sir Rolando. Hawakan niyo po yan. Ayan, so yan po ang mga regalo po namin mula po sa inyo. Actually, hindi po talaga yan galing sa Maguindanao. Ito po ay galing po sa inyong anak na mamaya po, ito po yung may babasahin akong mensahe na ipinabibigay niya po sa inyo sa kaarawan niyo. Kaarawan niyo ngayon. Akala ko, di sabog dahil galing Maguindanao. It's a prank po, baka bomba party popper yung lumabas. So ngayon po may gusto po akong basahin na message po para po sa inyo na pinabibigay po ng inyong anak. Now and to my mama and papa, happy birthday to the both of you. We wish you nothing but happiness and good health and more incredible years to come. Thank you for the love, sacrifices, and guidance you have provided to all of us. It will forever be engraved in our hearts and minds. Both of you have gone through a lot of struggles and pains while raising us. Please know that everything we are today and everything we may become tomorrow is all for your sacrifices, and thank you for everything. Enjoy your day and have a blessed birthday, and we'll love you. Galing po sa inyong napaka-precious na anak. So, from ano ba yung lugar ni Ma'am? Mindanao. From Mindanao. Okay, everyone, our lucky mother and lucky father na sabay talagang sinelebrate ang kanilang birthday na si Sir Rolando and Ma'am Eleanor all the way from Bulacan, Camarines Sur. So again, Ma'am, happy birthday po. Para po sa inyo lahat itong surprises po. And syempre, nauna na po siguro yung lechon at saka cake nyo doon sa loob. So, happy birthday po. So ngayon po, gusto ko po kayong hingian ng message. Ano pong gusto nyo sabihin message? Siguro, si Sir muna. Sir, ano pong gusto nyo sabihin po, Sir? Ang sabihin ko lang, pasalamat ako na sabing hindi ako nakalimutan ng anak ko na nagpadala nito. Maraming salamat, anak. Salamat at hindi ko makalimutan lahat na ginagawa ninyo sa buong buhay. Okay, ma'am. Okay na po. Okay, Mami. Ikaw naman, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin? Ay, baka kala niyo po, Mami, may bomba dyan. Charot lang, Mami. Para Ano pong sa gusto mga niyo? anak ko, maraming salamat. Dahil, ano naman sila, parang pinalaki namin sila na may takot sa Diyos. Salamat sa inyo sa regalo sa pa-surprise. Sana lagi kayong masaya, healthy, at laging safe sa buhay. Yan lang. Isa. Yay! Yay! Palapakan naman natin yung ating lucky mother and father. Ayan. So,
isang flying kiss na lang po para po sa inyong anak from Australia. Tama po ba? Yes, From Australia. Isang flying kiss naman dyan po sa inyong anak. Daddy, daddy. Oh. Ayan. So again, everyone, ang ating mag-asawa all the way from Bula, happy birthday po sa inyo. Naka-red, all red po talaga kayo. More birthdays to come from GFS Petals and Services. Maraming salamat po. Masaya po ba kayo? Masayang masaya. Sobrang saya. Paano po yung saya? Sir, Pakita mo nga, Daddy, yung smile ng saya. Ang saya talaga. Ikaw, Mami, pakita mo yung saya ng ano. Wow, sobrang saya talaga. So, dun ba, may papablow tayo ng cake? Magpapablow ba tayo doon? Magpapablow ba tayo? O, sige daw, magpapablow tayo. So, punta muna tayo, Daddy and Mommy, sa loob upang ipablow namin. Gusto namin ma-witness ang pag-blow ng inyong napakagandang mga cakes doon sa loob. So, tara na, everyone, pasukin natin ang bahay ng ating mag-asawang celebrant for today. Magbabay naman po kayo. Bye! Okay everyone, so andito na tayo sa bahay ng ating mag-asawang celebrant for today. So tara na, pabluin natin ang kanilang napakagandang customized cake na nasa aking likuran. So pwede po ba tayong, okay lang po ba kayo? Okay lang po. Na-receive nyo na pa ba yung ano natin, sap natin dyan? Charot lang. So, tayo kayo, Mami. So, papablow na natin itong, ito kay Daddy, diba? So, dito ka, Daddy. Pwede natin bitawan mo na yung bubble balloon. Ayan, okay lang, Daddy. Patong mo muna yung bubble balloon. Ayan. Dito naman yung cake, yung flower ni Mami. Ayan. So, dito ka, Daddy, pumesto. Dito naman si, gilid kayo, Daddy. Pwede niyo po, kaya po bang, kargahin ba? Kaya bang kargahin? Kaya po ba? Sige, patong lang natin, Kaya bang kargahin ko para makita? Ito mo nga rin. Microphone. Upsi. Ayan. Pwede gamitin yung microphone. Kaya po? Bibig. Ayan. So, kaya ba, Daddy? Kaya, Daddy? Malakas pa naman si Daddy. Kaya pa? May microphone, ma'am. Gamitin mo. Ayan. So, isakit mo. Ay, okay lang po. Okay lang po. Okay. So, hawak na nila ang kanilang napakagandang cake. Ayan. So, kakantahan muna natin sila ng happy birthday. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so, pablow natin. Ito muna kay Daddy, sisindihan ko muna. Sabay kayo. Ay, okay, natanggal na yung ano ni Daddy. Ito na lang. Isa na lang, sige po. Parang isa lang, so, napaka. 57 and 60. Pwede sa weteng. Tama. Ay, sobrado ba? Hindi ako marunong mag-weteng eh. Ay, okay, so, nakala 1, 2, 3, sabay po kayo mag-blow ha? 1, 2, 3, blow your candle! Ayan, malakapalaway natin! Happy birthday po, Mami Lenore and Sir Rolando. Happy birthday po, more birthdays sa taon po. Sana po naging masaya kayo sa surprise pa rin po ng inyong anak. Masaya. Paano yung saya ulit, Daddy? Maraming saya. Paano yung saya, Daddy? Joke lang, Daddy. Gusto lang po kitang pangitiin. Sobrang saya. Feel na feel ko po yung saya niyong dalawa. And lucky number niyo po talaga ang 23. Kahit mapalapit na papalapit ang Pasko, nag-celebrate kayo ng napakabuhay na atin na yung lechon. Sa likod. Ayan. So, everyone, isang happy birthday blast sa inyong dalawa. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadoress. We don't just create, but we captivate. For our social media accounts, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas po sa inyong mag-asawa. Magbabad po ulit. Ay, kayo magbabad. Bye-bye!